I'm live now. Alma, Miguel Love, shout out Lalab, tamsak. Salamat po sa patamsak, Alma. Ayan, Miguel Love, shout out patamsak. Dikit po, please, premiere. Ay may premiere ka, Lalabs. Sige, ano natin yan? Tamsakan natin yan, Lalabs. Ayan, tamsak, Alma. Miguel Love, shout out. Within 44 minutes. Pinoy and Turkey, Miguel Love, shout out. Tusok po, ayan, salamat sa patusok, Lalabs. Harang po, salamat po sa paharang. Ayan, 2 million in the house, Miguel Love, shout out. Thank you so much, Alma and Pinoy in Turkey. Dan harang tusok, Alma, padikit po sa premiere, mga Lalabs. Ayan, padikit po, Pinoy in Turkey. Harang ulit. Ayan, Lalab, salamat sa paharang mo, Lalab. Miguel Love, shout out. And alam mo na sa bahay mo ako, Alma. Ayan, tamsakan natin yung premiere mo, Lalabs. Ayan, pangalawang tamsak. Pinoy in Turkey, dan last harang. Ayan, salamat, Lalab, sa paharang mo, Lalabs. Maraming salamat. Ayan, thank you so much. Baka naman padagdag ng tusok sa video ko. Sige, Lalab, tusukin natin yung video mo. Pin natin si Alma, meron siyang premiere.
Ayan, may nasa harang pa tayo. Ayan, 2 million in the house. Big love shout out. Thank you so much. Kasi na mga lalabs kung wala pa akong music ha. Kasi hindi ko pa ito naaayos. Kung wala tayong music, inshallah tomorrow. Yung nakaraan na kay sarap. Nandito ka pa Alma. Pina-enter kita masakan natin yan. Ayan, ano ba to? My first time adventure kay Tor at Bingle Torquay. Pinilife in Torquay. Ayan, napakaganda naman. Napakaganda naman sa Torquay Lalabs. Ang daming tao. Dati mo tayong dikit Torquay. Pinoy yung Torquay, dati tayong dikit Lalabs. Ayan, tamsakan ko na lang to. Tamsakan na lang. Ayan, dahil tayong magkadikit. Saan na ang mga tao? Christina Lingat Santos, Miguel out tamsak dan. Ayan. Salamat sa patamsak mo dyan, Christina Lingat Santos. Ayan. Thank you so much. Salamat sa patamsak, Lalabs. Boring talaga pag walang music, no? Kailangan talaga may music. Ayan, 2 million in the house, Miguel Love, shout out. Thank you so much. Ay, nandito pa ba si Alma? Anong araw ba ngayon? Tararan tararararara tadadadan tadan. Hmm? 5.
Hintay mo na talaga. Madam Ara, may love shout out. Hindi kita napuntahan kanina, madam, at wala akong internet kanina. Ang hirap talaga pag nasa probinsya ka, yung internet. Wala akong maghapon internet. Like na. Ayan, salamat sa palike mo, Madam Ara and Elos Vlog. Salamat po. Like dan, thank you so much. Maui. Maui nasa baba. Ayan, nung nasa baba ng nakahiga. Anthony Simple Vlog, Miguel Love, shout out, Lalabs, thank you so much. Anthony Simple Vlog, Miguel Love, shout out, thumbs up. Ay, Lalabs, jakitan kita, Lalabs. Ang hirap pag sa probinsya ba, ang hirap ng internet, ang bagal. And Anthony Simple Vlog, thumbs up, Lalabs, meron ka ng jacket, salamat sa pagbisita. Thank you so much. Alam mo, dito ka pa ba, Alma? Wala na ata si Alma, si Torque, wala na rin ata. Salamat sa patamsak mo, Anthony Simple Vlog. Thank you so much. Maui boy, may higa sa labag. Nakabantay. Sa ilalim ng upuan. Maui. Maui. Maui nang. Ayan, hirap. Pangit pag walang sound, music. Ayan, 3 million das Miguel shout out 3 million. Lumilipad-lipad yung ating cocktail sa electric pan. Yahoo! Ayan, thank you so much. Yahoo! From Anthony Simple Vlog. Tararararararan tadan. 3 million in the house, Miguel Love, shout out. Ayan, salamat sa iyong patamsak mga lalab. Salamat. Madam Ara, Miguel Love, shout out. Ayan, salamat. Maghapon na lang internet dito, kaasar. Kakapagawa ko palang kahapon. Kanina nag-live ako alas 6, isang oras lang namatay. Anthony Simple Vlog, Yahoo! Parendelos Vlog. Yahoo! Ayan, 3 million das Miguel Love, shout out. 3 million, thank you so much. Naalala mo pa ba ang mga pangako mo? Sabi mo'y ako lamang nasa isip mo. R&L Elos Vlog. From Anthony Simple Vlog. Ayan, Miguel Love, shout out. Thank you so much. 3 million in the house, Miguel Love, shout out. Nasaan na kayo? Ayan, Anthony Simple Vlog, nagbaba ng kanyang bahay. Anthony Simple Vlog, thank you so much, Lalags. Anthony Simple Vlog. And 4 million in the house, Miguel Love, shout out. 4 million, thank you so much. Anthony. Ilan na ba yung bahay ni Anthony? Tingnan nga natin. Yan, malaki pala yung bahay ni Sir Anthony Simple Vlog. 9.73K. Ayan. Napakalaking bahay. Sana all. Sana all. Ayan, 3 million daws, Miguel Love, shout out. Thank you so much mga lalabs. Ayan, maglapagan na kayo dyan. Maglablaban na mga lalabs. $5 million daws, Miguel Love, shout out. Mag na kayong mahila dyan mga lalas. Magbaba na kayo ng kanyang mga bahay. Monterdi, Miguel Love, shout out. Tamsak host. Ayan, Miguel Love, shout out. Monterdi lalabs. Miguel Love, shout out. Thank you so much.
Ayun, wala na ata si Alma. Nandito ka pa ba, Alma? Wala ka na dito, Alma. Umalis ka na ba, Alma? Once again to, Alma. Nandito ka pa ba, lalabs, Alma? Wala na ba si Alma? Wala na si Alma. Madam Ara and Elos Vlog. Ayan, nandyan si Madam Raoy. Boss Gaming, hello there. I am Security Jimmy Mall. Ayan. Migalab shout out, Boss Gaming Lalab. Migalab shout out. Ayan. Migalab shout out. You are security in Al Jimmy Mall. Migalab shout out to all security guard. To Al Jimmy Mall. Migalab shout out to all. Thank you so much. I'll give you jacket, Lalabs. Al Jimmy Mall. But this time, mga Lalabs, this one, Boss Gaming, I already here in the Philippines. Sure Nas Tube, Migalab shout out, hi. Dan sa nakapin from 130. Sure Nas Tube, Migalab shout out, Lalabs, nagbaba ng kanyang bahay. Alma, once again to, Alma, nandito ka pa ba, Alma? Wala na ata si Alma. Umalis na ata si Alma. Ay, di ko pa pala nalagay yung, di ko pa naayos yung, Diyos ko, yung aking mga member. Di ko naayos kanina. Wala kasing internet, Madam Ara, kaasar. Kanina walang internet dito maghapon. Di ko tuloy naayos yung mga member. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love shoutout. Thank you so much. 6 million in the house. Ayan, ang daming tao pala ni Madam Ara kanina. Nasa 6K. Nasa 600. Ayan mga lalabs, salabin natin mga lalabs. Si Ara and Elos Vlog. Ayan, pin natin. Monterdi. Wala na ata si Alma, umalis na. Ayan, Eva, Migalab shout out. Tamsak Dan host, Migalab shout out, lalabs. Ayan, palablab naman po ako sa nakapin mga lalabs. Ara and Elos Vlog, live streaming po yan mga lalab. Live streamer, ayan. Madaming tao yan sa kanyang live. Pag pumunta kayo, maraming ayuda mga lalabs. Anthony Simple Vlog, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, palablab naman po ako nakapin mga lalabs. Thank you so much. Ano naman to? Nasaan ang pangako mo? Ayan, Madam Ara, maraming salamat. Mga lalabs, palablab pa ako sa nakapin. Ayan, Ara and Elos Vlog, palablab. Ara and Elos, Migalab shout out po from Monterdi. Ayan. Migalab shout out. Ayan, si Monterdi nagbaba ng kanyang bahay. Monterdi. Lablabin natin mga lalabs. Monterdi. Ayan, palablab din pa ako mga lalabs sa aking video. Ayan, binababa po ni Bicula ng Oragon. Ayan, ako po yan mga lalabs. Tamsak lang, sapat na. SSC TV, Migalab shout out to you lalabs. Thank you for coming. Thank you so much. How are you lalabs? SSC TV, Migalab shout out. Monterdi, Migalab shout out kapatid from Ara and Elos Vlog. Monterdi, ayan. Ayan yung aking member, binababa ni Nightboot po, si Ana May Aquain, palablab ako mga lalabs. 6 million in the house, Migalab shout out. Thank you so much sa 6 million in the house. Palablab ako mga lalabs na nakapin. Ayan, thank you so much. 6 million in the house. Thank you, thank you, thank you. Thank you so much. Ayan, palablab po nakapin, Ara and Elos Vlog. Tingnan ko nakadikit ito kay Madam Ara. Ayan, hindi pala ito nakadikit sa'yo, Madam. Ang laki na pala ng bahay mo, 5.42. Sana, oh. Ayan. Ito ko sa bahay mo, Madam Ara. Anong nangyari? Excited kumain ng ice cream. 1 year ago pala to.
ba yun, kakakain ko lang, nagugutom na naman ako. RN Ilos Vlog, ayan, nandito ako sa bahay mo, madam. Napakain ka ng ice cream. Ano ba to? Automart. Nasa Automart. 1 year ago na pala tong video mo. Tayo ng tubig. RN Ilos Vlog. Alphamart pala to, Alphamart. Maui, why you're hiding? Nakarinig lang na mga kaul-kaul ng mga aso. Nagtago na si Maui Boy. Takot na sa mga kaul-kaul ng aso. Monter D. Ayan si Monter D. Lalabs. Yan po, Melindas, may love shout out. Hindi na ako nakakaalis. Sana bukas maghapon may internet. Grabe naman, oy. Ayan, Madam Mara, dikit ko to sa'yo. Ayan, for Melindas, may love shout out mga suking mahiyang maglapag dyan, mga lalas. Huwag kayong mahiya. Kasi yung host, walang hiya. Walang hiya si host. Yan, boring ba walang music? OMG. Nung nasa abroad pa ako, ang lakas-lakas ng music ko. Dito wala, hindi pa maayos. Monter D. Ayan, for Melindas, may love shout out. Nasaan na yung mga tao? Ayan, si Madam Ara. Ayan, palablab pa ako nakapin mga lalags. Ara and Elos Vlog. Lisongson lalab, may love shout out. Hello. May love shout out to you, Lisongson. Everyone, nice to meet you from Lisongson. Nakakagutom naman yung amoy ng kanin. Nagugutom ako, syuhada. Kakakain ko lang, gugutom na naman. Ayan, 9 like, thank you so much. Lisongson, nagbaba ng bahay. Ayan, Lisongson, nagbaba ng bahay. Lablabin natin si Lisongson, mga lalabs. Thank you so much, Lisongson. 5 million daw, may love shout out. Thank you so much. And palablab na kapin mga lalabs, Ara and Elos Vlog. Nangangamoy yung amoy ng ng kanin. Ayan, ang channel, binababa po ni Nightboot. Ayan, lablabin natin mga lalabs. 5 million daw, may love shout out. Thank you. Nasaan na ba sila? Wow. Nasaan na kayo mga lalabs? Ayan, 5 million in the house. Nahiya pa silang maglapag dyan. Pinapanood lang nila ako. Medyo pangit yung background natin, no? Hindi katulad nun. Siguro magagawa ko pa yun sa December pa. Pagbalik nung, pagdating nung aking, yung computer na ginagamit ko doon. Nasa abroad pa yung mga gamit ko, Madam Ara, yung iba. Hindi pa na dumarating.
Saan na sila? Pangit tuloy yung background. Wala pang music, di ba? Uy, naboring man sila, walang music. Maui, come here, Maui. My boy. And may harang na naman. Nosebleed Lalab, Miguel Lab, shout out. Miguel Lab, shout out host. Ayan. Miguel Lab, shout out sa iyo, Lalads. Magandang gabi. Philippine time. 7:50 in the evening. Tarararararan, dan dan dan. Miguel Lab, shout out. Sure Nas Tube, ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Sure Nas Tube. Lablabin natin mga lalab, Sure Nas Tube, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Ara and Elos Vlog, lalabin natin mga lalab, nakapin po si Ara and Elos Vlog. Yan, binababa ni Nightbot ang palatandaan mga lalabs, lalabin natin mga lalabs. Love you from Ara and Elos Vlog. Hello there. Ayan, 2 million dollars, Miguel Lab, shout out. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Padikit please from Eva. Ayan, tingnan natin yung bahay ni Eva. Kung malaki na ba. 1.2K. Iba Baring Mix Vlog. Iba Baring. Ayan, Eva, nandito ko sa bahay mo, Eva. Pilam sa Japan, you. What's up, host? Miguel Lab, shout out. Pilam sa Japan, Miguel Lab, shout out. Ayan, Eva, nasa bahay mo ako, lalabs, Eva. After 3 years, nakapag-BK din. Ayan, sana all naka-BK. Enjoy sa BK mo, lalabs. Kuwait, Bahrain, part 1. Ayan, 6 days ago. Wow. Sa bahay mo ako. Ayan, pinapanood ko pa yung BK mo, ano? Eva. 7 minutes to go and premiere ngayon. May premiere ka sukli agad in kiss sa by hug. J-Dog, Miguel Lab, shout out. Meron kang ano premiere within 7 minutes. Tingnan natin. Pilam. You'll see your smile. Ay, kantan-tanan. Anong oras na ba? 7 minutes nyo. Pilam. Hi everyone, J-Dog 1 party free. Miguel Lab, shout out. Ay, nalas, pinapanood ko yung video mo. Ipin kita mamaya, ano? Sino ba to si Pilam? Meron siyang premiere. Ayan, palablab naman pa ako sa nakapin mga lalab sa Ara and Elos Vlog. Ayan, dikit ko to sa'yo, Eva Baring Mix Vlog. Ayan, nasa bahay mo ako. Tararan tan tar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 an. Ayan, date ko na to, naka 2 minutes na ako sa'yo, ano? Nandito pa ba si, ano, si Pilam? Pilam, nandito ka pa ba, Pilam? Pilam, nandito ka pa ba, Pilam? Nandito pa ba si Pilam? Ayan, yung ano, Eva Baring, ayan, ako yan.
Magbakas ako sa'yo, lalabs. Jdog, 140 OTW from Aura and Elos Vlog. Nandito ka pa ba, ano? Nandito pa ba si Pilam? Wala na ba si Pilam? Umalis na ata si Pilam, eh. Okay, fine. Nasaan ang pangako mo? Pilam, nandito ka pa ba? Pilam, wala na. Umalis na ata si Pilam. Yan, Mission TV. Binababa po ni Nightbot. Mission TV. Nandito pa ba si Pilam, lalabs? Pilam, kung nandito ka, magparamdam ka dyan. Wala, nag-out na ata si Pilam. Ayan, 2 million daw sa Love shout out. Walang ganong tao ngayong araw. Anong nangyari? Jdog, done connected, please connect back. Ayan, Jdog, kindly return to air, Ara and Elos Vlog. Jdog, you still here, Jdog? Wala na ata si, si Pilam, umalis na. Pilam, nandito ka, Pilam? Pilam sa Japan. Pilam. Lagi na lang kitang hinanap-hanap. Nag-ikot-ikot na naman ang bot. Dave, ayan, si Dave, buti pa si Dave, pakapi-kapi lang, samantalang ako, pinapawis. Dave, ayan, Pinay Austrian harang, salamat lalab sa paharang, Miglab shout out. Dave, sana all, nagkakape. Hindi makapagkape, pag nagkape ka, lalo kang papawisan eh. Lamig-lamig dyan. Saan? Saan malamig? Nakita mong lumilipad-lipad nga yung buhok ko eh. Migalab shout out, Pinay Austrian. Mainit ba? Ang init. Nakita mo nga lumilipad-lipad oh. Parang maghapon, magbabad ka na lang sa tubig eh.
niya, hindi nga makatulog sa tanghali. Parang naghahanap ka ng masuksukan na malamig. Hinahanap ko yung malamig na doon na lagi akong nakatulog kasi ang lamig. Ngayon, hindi. Naghanap ka ng malamig na lang yung paa ko eh. Para mapreskuhan eh. Pag naligo ka mamaya, mapawis ka na naman. Nagtutubig na yung katawan mo sa pawis. Ayan, Pinay Austrian, mag-love shout out. Tamsak from Pinay Austrian. Tak mo Pinay Austrian, thank you so much po. Si Dindib, pakapi-kapi, naka-aircon na ata to si Dindib eh. Masarap magkape pag naka-easy ka kasi malamig. Pero ngayong mainit, lalo kang pagpapawisan. Hindi ka makatulog Dindib, gabi na oh. Kakapi ka pa. Da-da-dan, da-da-da-da-da-da. Da-da-dan, makararanas. Ayan, 1 million na wala na. Mas bigla nang ko binababa ni bigla nang ko yung aking video mga lalabs. Ayan, palablab naman ako patamsak mga lalabs. Migi love shout out. Yan, Madam Ara, na dyan si Madam Ara, di pa rin siya umaalis. Naboring man, oy, walang music, oy. Sana mamaya maayos na. Kasi pag may music, mapapasayaw tayo nito eh. Ayan, Pinay Austrian, nagbaba po ng bahay. Tingnan natin yung bahay ni Pinay Austrian. Ayan, malaki na rin pala yung bahay ni Madam Pinay Austrian. Tingnan natin kung ako'y nakadikit. Ay, nako. Kailangan talaga pag wala kang music, magdaldal ka na magdaldal. Kung hindi, lalayasan ka ng viewers mo. Ay, my goodness. Pinay's Austrian. Tingnan natin. Pala dikit. Ayan, Madam Joseph Haydens Monument and Maria Helfer Street, Vienna. Wow, napakagandang lugar naman ito. Pinay Austrian OTW from Ara and Elos Vlog. Ayan, thank you so much. Buti pa to si Madam Ara. Sana all. Ayan, Pinay Austrian, nasa bahay mo po ako uli. May harang. Lagi na lang kitang hinanap-hanap. Ayan, nasa bahay mo ako uli, Pinay Austrian. May harang pa yung kay Vice Ganda. Ano ba to, Madam Ara, kakakain ko lang kanina, nagugutom na naman ako. Pag ganito ka talaga sa Pilipinas, wala kang gagawin kundi kumain. May harang ako, host. Oo, may harang. Tingnan natin.
Live stream mo ko to kanina. Bakit parang nag-direct ako? Parang walang harang. Ulitin ko nga, punta ko sa iba. Baka inop mo yung harang mo. Walang harang. Ganun talaga pag walang work, puro lapang nasa isip. Maghapon na lang yung naisipan ko kumain, kung ano na lang yung pag may dumaang nagtitinda, tatawagin sa tawagin nila ka dito, oy. Merienda daw. Ay, pag wala kang trabaho, nag-ano ka lang, walang ibang inisip kundi kumain ng kumain. Pag walang harang, Madam Ara, punta ako sa ibang ano mo, video. And magpalit ako ng ano. Kailangan ba na magtiis na napakainit? 25 pesos. Pala to ni YouTube. Selva. 79 pesos. 99 pesos. Nasaan na yung mga tao dito? Nasaan na? Madam Mara, wala kang harang. Anong nangyari? Naka-off ba yung harang mo? And walang harang, oh. Ayan, Madam Mara, bakit walang harang? Nilalike ko lang. Nagde-direct ako. Andito ko sa Thursday, let's enjoy and connected each other. Madam Mara, wala kang harang. Ayan, nag-ikot-ikot na naman ang bot. Wala kang harang, Madam Mara. Ano nangyari? Na-inop mo ba yung ano mo, yung harang? Harang, harang, harang. Harang, harang, harang. Walang harang ka, Madam Mara. Naka-open host. Walang harang, nagde-direct agad. Chararararadan, tadan. Tadadadan, tadadadadadadadadan. Richard. Future Farms. Ayan, pero hindi ako inaharang ni Lolo. Madam Ara. Yan, di ka sa'yo uli.
Wala na sila. Mas madami talagang tao ako pag umaga yung live ko. Pag ganito, hindi try lang to na ganitong oras. Ang sarap ng ice cream kaso lang, alam mo Madam Ara, nagpunta ako sa SM. Nagugulat talaga ako sa mga price. Yung mga shampoo doon sa abroad, magkano lang yun na 10 dirham. 10 dirham ganun. Pero dito yung shampoo isa lang nasa 200 plus. Ay grabe. Parang ayaw kong bumili. Yung 1,000 magkano na lang mabibili. Diyos ko, nakakagulat yung mga presyo dito. Nakakashock. Parang ang bigat sa bulsa. Ang mamahal, oo. Ang mamahal pati yung manok. Doon sa abroad yung manok, makakabili ka na ng 10 dirham. 10 dirham na manok. Dito grabe, nasa 200. Ay grabe. Doon yung yung 50 dirham, makakabili ka na ng bigas, isda, mantika, lahat, marami ka nang mabibili. Dito wala yung 50 pesos, wala, hindi ka makakabili ng ulam. Grabe ang bilihin dito, nakakashock. Na da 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 dan tan tan ta da dan ta dan. Dito manok 185 per kilo. Dito ata nasa parang 195 ba yun? Grabe ang mahal, pero masarap naman eh. Fresh. Doon kasi karamihan doon, naman eh, mga frozen. Hindi na masarap, dito ang sarap. Kakaiba yung lasa niya. Yung sabaw ng tinola ang sarap. Saka parang ang bilis ng pera dito magastos. Kasi kunti na lang yung halaga. Ayan, 4 million in the house. Miguel Love, shout out. 4 million, thank you so much. Maui boy, you're hiding again. Why you're hiding? Come here nang. Chan ta dan ta da da dan ta da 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 dan. Ayan, 4 million in the house. Big love, shout out. Thank you so much mga lalas. Huwag na kayong mahiyang maglapag dyan. Na nan tadadan tadan. Ayan, Madam Ara. Walang tao. Walang tao. Nasaan na sila, oy? Pag ganitong walang tao, parang naiisip ko tuloy kumain, nagugutom.
Ay, naku, naamoy ko lang yung sinaing na mabango yung bigas. Sarap kumain. Manay lamon, oy, tumataba na tayo dito. Hindi ka ba gumalahos kanina eh? Andito lang akong madamara, paano gagalang? Kanina, hindi ako gumalang madamara kasi walang wifi. Di ba nag-live ako kaninang umaga kasi di ba ganun yung live ko sa umaga talaga, 5:30. 5:30 yung yung live. Eh, pagpatak na 1 hour lang yung live ko, nag-ikot-ikot hanggang sa namatay, nawalan ng connection. Kaya hindi ako nakagala kanina. Mike Vlogs, Miguel out. Host Miguel shout out. Ayan, Mike Lalab, kumusta ka na Mike Vlog? 0207. Hindi ako nakagala, gustuin ko mang gumala, wala akong magagawa kasi walang internet. Kasi daw may inayos. Lahat dito walang connection, hindi lang naman ako. Yung buong barangay namin wala. Bukas gagala ako. Ngayon wala eh. Maghapon, kaboring. Mainit na, wala pang internet. Di man makatulog. Hindi tuloy ako nakabanana. Hindi umakyat yung banana ko, ganun pa rin. Ang hirap talaga pag sa probinsya yung wifi. Hindi katulad pag sa city, di ba? Malakas at walang putol-putol. Kaya hindi kita napasyalan kanina. Walang internet. Oo. Akala ko yung sinasabi mo, yung gumala pumunta kung saan-saan, nakipagmaritesan, hindi. Ang init, ayoko pang lumabas ng bahay. Baka tayo masunog sa labas. Pakainit. Lang ako sa bahay, paikot-ikot. Punta sa kwarto, punta sa labas. Kasi may tindahan naman kami sa labas eh. Doon ako umuupo. Bantay ako sa tindahan ng mama ko. Tararan, tatan, tararararan. Da. Ayan, bukas pasyalan kita. Di ba anong oras pa yung ilas mo? 11 yun, di ba? 11 ng tanghali. Ayan, thank you. Sana yung mga tao dito. Mga tulog pa tayo. Anong araw ba ngayon? Kasi pag Friday, hindi ako nag-live pag Friday. Anong araw ba ngayon? Saturday pala ngayon. Ha? Saturday nga. Tararan, tan, tan, tadadadan. Haki Ukak, Miguel, shout out. Haki Ukak. Thank you so much, Haki. I will check your this one. Your house, Haki.
I will check if I connected to your channel. Alisa Navarro, Miguel Love, shout out. Haki ko Aray, Nelos Vlog, Dan. Mike Dan. Sino ba to si Alisa? Games Watcher. Ayun, Madam Ara. Dan daw sa'yo, Madam Ara. Dan na agad siya. Haki Ukak. Kusenler. Ayan. In your house, Haki? Lagi yan sa bahay ko. Nasa bahay mo palagi-lagi yan. Haki Ukak. Yan. Game Watcher Budol. Lagi yan daw. Ano ba yun siya? Pilipino ba yun, Madam Ara? Ayan, Haki. Again, another, I will give you another banana. Haki. I give you extra banana, Haki. Hindi ko alam kung Pinoy yan. Baka hindi siya Pinoy. Baka taga Brazil yan. Tararan tan tararan tan tadadadadan. Ano kaya mag-out na po, Madam Ara, bukas na lang ng umaga? Kasi wala naman gaanong tao. Puro games upload niya. Baka ibang lahi nga yan, hindi yan Pilipino siguro. Kasi ako yung nagugutom. Okay, host. Ayan, bukas na lang po uli. Bukas ako mag-live ng umaga kasi mas madaming tao sa umaga. Kasi hindi naman ganitong oras talaga yung live ko. O sige na mga nalas, goodbye na everyone. See you tomorrow morning, 5:30 a.m. Ayan. Thank you so much everyone. See you tomorrow. Bye-bye. Gumala ka muna. Bye. Sige, gagala muna nga ako. Mag-ano nga ako, maghanap kahit maka 5 man lang na ano. Sige na, bye-bye, Madam Ara. Pasyalan kita bukas. Bye.